Yan na yung ginawa ko. Yan. Tapos yan. Yan ang ginawa ko. Anong biskwitan. Tapos, ito, dalawang speaker. Assemble tayo. Tapos ito, ilalagay ko rin dito. Yan. Tapos yung isa, hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Yan, pwede rin dito. Yan. Assemble tayo ng ano pa. Hindi na gumagalaw, oh. Dagdagan pa natin to. Tapos mamaya testing natin to mamaya kung gumagana ba o hindi. Yan. Okay. Ito na. Ito na yung butas, oh. You know, testing na mamaya kung gagana ba. Mamaya di gagana. Order lang kayo dito sa Lazada. Ako sa ako TikTok. Sa TikTok ako nag-order nito. TikTok. May kasama na siyang remote. Ano pa yung kasama niya? Nalimot ko na. Yun, ito mga kasama niya. Tsaka ito. Yan. Pwede sa 12 volts. Battery 12 volts sa motor. Kasi yung bulbo lang. Ewan ko kung gagana, guys. Tapos may remote siya. May remote. Bluetooth din siya. Bluetooth. Testing natin mamaya ha. Testing natin mamaya kung okay. Kaya itatry natin mamaya kung gagana ba. So. Ano lang to siya? Ito siya 250. 250 ba to? Ito. Yan. Okay. Biskwitan lang, diba? Mayroon pa akong isa ilalagay kung kumakasya pa. Ito, isang ko ilalagay ito. Ayun, pwede pa. Pwede pa, guys. Pwede pa, guys. Isa. Yeah. Ay, shit ka. Okay, butas ulit tayo. Ito na ulit. May butas na ulit ako sa pangalawa. Tapos, iwan ko kung kasya to. Kaya, mahaba. Ito. Yun.
Kasya. Yun. Oh. Sit up na natin, sit up. Putol tayo ng mga wire. Sit up tayo. Mag-sit up tayo. Kailangan may polarity. Apat. Sana makuha. Yeah. Pachamba lang to guys, pachamba. Bahala na. Ay shit ka. Oy, marupok yung ano, itim. Hala, pangit yung itim. Meron ako dito ah. Ika. Testing. Oh. The Bluetooth device is ready to pair. Wow, tapos patugtog. The Bluetooth device is connected successfully. Bluetooth. Tapos, Idana. Idana. Wow. Oh. JBR, Jason Beats Remix. Go! Kailangan natin na pet lang. Diba? Yes. Okay. Biskuit lang, biskuitan. Okay. Yes. Convert. Ayan o. Okay.
sige kinambog pag pinulambog. Katamura lang yung gaso kayo sige kinambog pag pinulambog. Katamura lang yung gaso kayo sige kinambog. Lakas. Ayun oh. Natapos din ang gawa ko. Oh, wow. Oh, biskwitan lang yan. Oh. Oh. Yan. Oh, tingnan natin yung loob. Natapos din. Yeah. Oh, diba? Oh. Yan. Yung nakakamura ko eh. Pag bumili ako sa TikTok ng ito. Ito, amplifier. Yan na yung kinalabasan. Diba? Oh. Yan. Okay. Malakas pa pati. Okay.